Kamusta mga kaswerte? Ngayong araw na ito ay ituturo ko sa inyo ang anim na mga tips sa feng shui ng inyong mga aquarium. Alam kong karamihan po sa atin ay mahilig po tayong maglagay ng aquarium sa loob ng ating bahay. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung saan ba dapat ilagay ang aquarium o kung saan ba ito hindi dapat ilagay. Kung naniniwala ka sa feng shui, panoorin mo ang video kong ito. Alam niyo po ba mga kaswerte na ang paglalagay ng tangke na isda sa ilalim ng isang sinag ng araw ay makakatulong upang mabawasan ng stress at presyon ng isip. Kaya naman pwede nyo po itong ilagay diyan sa labas ng inyong bahay na nasisinagan ito ng araw. Iwasan din po natin maglagay ng tangke ng isda sa kusina o kwarto. Ito po ay pinakaangkop na ilagay dapat po sa ating living room. Sapagkat ang sangkap ng sunog at ang sangkap ng tubig ay mag-aawa at magdudulot ng mga issue sa kalusugan sa mga miyembro ng pamilya na nakatira dyan sa inyong bahay. At kung sa living room po natin ito ilalagay, iwasan po natin na ilagay ang tangke ng isda sa gitna ng inyong bahay. At ang pinaka-importante, huwag na huwag po tayong maglalagay ng tangke ng isda sa ilalim ng altar ng Diyos sapagkat ito ay magiging sani ng pagkawala ng iyong yaman. Hindi rin naman maganda na ang tangke ng isda ay nakaposisyon sa likod ng iyong sopa dahil sinasagisag nito ang hindi matatag na suporta dahil ang tubig ay hindi mahuhulaan. Laging pinakamahusay na magkaroon ng solidong pader sa likod ng sopa. Sa Feng Shui, ang tubig ay simbolo ng kayamanan. Ang salitang fish sa Mandarin ay binibigkas na kasing tunog ng excess o sobra. Kaya ang pag-aalaga ng isda ay isang paraan para maging sobra-sobra ang iyong kayamanan. Kaya naman ang paglalagay ng aquarium diyan sa inyong bahay at ang pag-aalaga ng mga isda ay makakatulong upang maka-attract din tayo ng swerte. Bukod sa living room, saan ba dapat natin ilagay ang aquarium? Ito ay mas mainam na ilagay sa harapan ng bahay malapit sa inyong front door. At kung sa living room naman ninyo ilalagay, mainam na ito ay nakaharap sa inyong pasukan o main door ng inyong bahay. Ito ay maganda ring ilagay sa hilagang bahagi ng inyong living room. Ito ay lugar kung saan nabubuhay ang purong enerhiya ng tubig at tamang-tama para sa mga negosyante na naghahangad na paunlarin rin ang kanilang mga negosyo. Pwede din naman ito sa silang bahagi ng inyong bahay dahil ang paglalagay nito sa silang bahagi ng inyong bahay ay makakatulong upang palakasin ang ugnayan ng pamilya at lumikha ng isang kanais-nais na kapaligiran para sa pamilya. At kung sa timog silangan naman inyong ilalagay ang inyong aquarium, ito ay isang lugar ng kasaganaan at kayamanan nan sa pananalapi. Ang aquarium na matatagpuan sa Timog Silangan ay lilikha ng isang sirkulasyon ng mga daloy ng pananalapi at dadagdagan ang personal na kita ng pamilya. Ngunit wag na wag po nating pananatalihin na ang isang walang laman na aquarium ay nandiyan sa loob ng inyong bahay sa mahabang panahon. Ito po ay kasabihan na ang nasabing sisidla na walang tubig ay maaaring makaipon ng maraming negatibong enerhiya. Kaya naman ito ay mainam na alisin diyan sa loob ng inyong bahay kung ito ay walang laman, itago o kaya naman ay ilabas ng inyong bahay. Naway makatulong sa iyo ang aking simpleng impormasyon na ito, huwag makakalimot na i-like, i-share at i-follow ang aking Facebook page, ganun din ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po.